Pilipinas, narito ang update kay Bagyong Basyang. Bahagyang bumilis ang kanyang pagkilos at huling nakita ang sentro nito sa layong 895 km silangan huyan ng northeastern Mindanao. Taglay pa rin ang lakas ng hangin na umaabot sa 55 km per hour near the center at gustiness na 70 km per hour. Ang kanyang direksyon pa Kanluran, Timog Kanluran sa bilis na 20 km per hour. As early as now ay nagdudulot na yan ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao at sa Central at Eastern Visayas. At sa mga susunod na oras, inaasahan natin magdudulot na rin ho yan ng malalakas na pag-ulan sa ilang bahagi nga po ng Mindanao at ng Visayas. Pero in terms of diametro o yung lakas po ng hangin, yung mga pagbugso ng hangin, hindi pa naman po hagip ang landmass po natin nitong bagyong si Basyang. Pero as early as now ay nagtaas na rin ho tayo ng signal sa isang probinsya sa Mindanao bilang preparation o para makapag-prepare po tayo sa paparating ho na bagyo. Maya-maya po ay i-discuss po natin yung signal nitong bagyo. Maliban po dito kay Bagyong Basyang ay meron pa rin po tayong northeast monsoon o amihan na nakakaapekto sa Luzon at nagdudulot po ito ng maulap na papawurin at mga pag-ulan pa rin dito sa Cagayan Valley Region at sa mga lalawigan ng Apayao, Kalinga, Mountain Province at maging sa Ifugao kasama na ang Aurora Province. Maliban sa mga pag-ulan, of course, nariyan pa rin yung cooler temperatures o malamig na panahon lalong-lalo na sa gabi, madaling araw hanggang early morning. So asahan pa rin natin yan dahil sa epekto pa rin ng amihan. Samantala sa base po sa track na ipitalabas po ng Pag-asa. So 5 a.m. bulletin natin, makikita po natin na sa araw na ito ay medyo pabulusok pa siya o generally pababa pa yung kanyang track apas po west-southwestward. And then by tomorrow, inaasahan natin mag-steady na po ito pa Kanluran yung kanyang track at mataas ang tsansa, base nga po dito sa projection, mataas ang tsansa ng landfall scenario dito sa eastern section ng Mindanao at southern portion ng eastern Visayas by Thursday evening o kaya naman ay Friday early morning. And after making landfall, it will traverse the northeastern portion ng Mindanao at ang Visayas Islands, especially the central at western portion ng Visayas at posible din na mahagip nito ang northern portion ng Palawan bago pa ito lumabas ng ating area of responsibility. So medyo ilang araw pa po tayo na magbabantay at ilang araw din po tayo maapektuhan itong si Bagyong Basyang. At ang tinutukoy pa lamang ho natin ito ay ang sentro o yung kanyang track ng sentro niya. Wala pa po yan yung diametro. So kailangan po nating alalahanin na yung diametro ng bagyo, posible pa yung lumaki at mag-expand pa sa mga susunod na oras at araw. Ibig sabihin, mahalaga po na mag-focus po tayo sa signal o tropical cyclone wind signal na itataas sa inyong lugar upang makita po natin yung possible na severity ng impact nitong bagyong si Basyang sa inyong mga lugar. Samantala, signal number 1 ay nakataas na po ngayon sa Surigao del Sur. Ibig sabihin, possible na po yung 39 to 61 kilometers per hour na lakas po ng hangin in the next or within the next 36 hours. So meron pa po tayong enough lead time para po tayo ay patuloy na makapaghanda sa paparating na bagyo. At asahan natin sa mga susunod na oras at susunod na bulletin po natin ay magdadagdag pa tayo ng mga lugar kung saan ay nakataas ang tropical cyclone wind signal. Samantala, dahil naman sa northeast monsoon ay posible pa rin ang pamisang-misang pag-usupo ng hangin dito sa malaking bahagi ng Luzon, sa Visayas, Dinagat Islands, Caraga, Davao Region, Zamboanga Peninsula, Camiguin, Misamis Oriental at maging sa Lanao del Norte. By tomorrow, most of Luzon, Visayas, Caraga, Davao Region, Northern Mindanao, Zamboanga Peninsula, Basilan maging sa Tawi-Tawi. At by Friday, possible pa rin yung gusty winds even if walang mga signal o tropical cyclone wind signal sa mga lugar na ito, posible yung gusty winds dahil sa northeast monsoon. Dito po sa Batanes, Babuyan Islands, northern portion ng mainland Cagayan, Ilocos Norte, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, and most of Mindanao. In-effect din nating weather advisory sa araw na ito, posible ang 50 to 100 millimeters of rainfall dahil sa direktang epekto ni Bagyong Basyang dito po sa Eastern Visayas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Napaw mga tuloy Pilipinas, tuloy kalibutan, good morning. Welcome sa Dinis sa Paragabanuban sa programang Issue sa Masa. Alam ka na magalaga, Miyerkules, orka Pizza 4, na bulan sa Pebrero 2026. Ulo na lang yun kaadlaw una ang Valentine's Day. Respect nga may mong busy mga suruyanan, mga restaurant, mga magpamilya, manag-uya, magkarelasyon. Katong na ay mga illicit love affair, mag-date yun og Valentine's Day. O nagiingon nila Valentine's date June, ang birada na mo karong pizza 14. Ang uban nagpabook na mga higala sa ilahang 5-6 kay Mourinho. Nagpabook na sa 5-6 pang Valentine's Day. Alright, takdo ang inyong orasan na 52 minutos na human ang alas 6 sa buntag. Sama sa naandan mga higala dagang taga-tagal pagtagad dinhi sa to aga panagkuyog sa itong programa, inyong programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Mabati o makita sa ang Facebook page ang June Bersamin Issue sa Masa. Ipila sa to ang mga isgutan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Paggamit og droga ni Pangulong Bongbong Marcos dili kuno impeachable offense matod ni Congresswoman Leila de Lima. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Senate President Tito Soto ni dipinsa sa kaugalingon dili daw kinahanglang abogado aron ang Korte Suprema batikuson. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Mga kritiko ni Vice President Inday Sara Duterte, gihagit ni Senador Alan Peter Cayetano nga pildiho na lamang ang Vice Presidente sa pagkakahulo sa 2020 presidential derby. Isyu sa masa. Isyu sa masa. 150 milyones pesos na bayad sa abogado ni Tatay Digong gi-question karon. Sa nagpailang abogado sa mga biktima sa AGK na si Cristina Conte, asa daw gikan. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Bulok na sistema sa gobyerno sa Pilipinas karon. Si Digong ang hinungdan o dapat basulon matod ni Senador Rafi Tulfo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pangulong Bongbong Marcos gidudahan sa iyahang mga kritiko nga dunay colon cancer tungod sa kalit niining pagkalusno sa lawas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kontinente nga siya gi-alerto patok sa Nipah virus na gihulagway mas delikado pa sa COVID-19. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa langyaw kabaybayunan rehime ni Chinese President Xi Jinping na miligro nga mahugmak uman migawas ang mga humihong nga mahitabo ang kudita og civil war sa China.
Issue sa masa. Issue sa masa. Jadi kuman pa magalang ko sa to ang panaguban-uban sa programang Issue sa Masa. 90.7 Love Radio. Ang inyong di paminaw nining mga takna. Madag-umon adlaw nga Miyerkules. Lami pa kaayo iligid-ligid di pa mo bangon mga higala. Bugnaw kayong palibot. Ato sa dunay mga pares kinabuhi lami pagyud kaayo igakos-gakos. Ay ganit nga kalami aning natay partner ba? Kay lami pagyud kaayo igakos-gakos. Basta ingon ani gani ang adlaw mga higala. Ganto sa way partner o wa nay mga partner hawang kaayo. Gantos mga way partner o wa nay mga partner kay nabyuda mga higala may buntag din ni Mamo Barcelona. Hawang na kaayo ang kabuntagon. Yung hawang ang himuon magpalaban na lang mga higala og kape og sigarilyo. Yawat mo init-init ang kuto-kuto. Ay, nako. Ganyan talaga ang buhay. Kung di ta magdungag kawala sa kalibutan na agay mauna, na ay maulahi. Hinaot lang ta nga ang maulahi, no? Kanang tumanon gihapon kung unsa to ang napanumpaan. Sama sa pag-atiman sa mga anak. Di ba? Ayaw gyud pangita sa glain og di pa maatiman ang mga anak, di pa klaro nga makalampos. Anak man bitaw ay. Dili ta mga igala sa tuay nga mga sayo kaayo. Nagtukaw, nagpaabot sa tuay nga programa. Tisa ko ninyo, timbayaw na ako, si Amor Rizaldo, Demetrio Torrefel, Blanco family, dinha sa may Binugaw, Turil, Nakbayan sa Davao. Gina Constantino Bongbong, good morning din. Rodrigo Escalante. Mamil sa Kyotso, may buntag, Jocelyn Tumanday Amta, naminaw kanunay sa programang Issues Masa, Raimi Balneg, naapagkaroon din naglumlom sa may 8-A. Wa pa magkauli si Jinsan, Jerry Tuting Katubig, good morning, o sa mga taga-Silans Big Shop, Manong Paul Kongkobota, paring DDC, a.k.a. Commander Charlie. Yan yung mga Charlie karon kay pinangita mga higala. Si Charlie atong ang pinangita sa Bulaod. Pero kining akong kumpare nga si Charlie Medrano pinangita sa mga uyab. Naapo ko isa ka amigo po Charlie gyapon, pinangita sa mga giutangan. Naapo isa, pinangita sa mga ugangang hilaw. Wanted determining mga Charlie. Marco Santiago, good morning. Naminaw kanunay das Barangay Bukana. Mga silingan karon din Manong Paul Kongkobertas may bahada, good morning. Bernie Dumogho, perting pakahi gon saya din ang mahiniktan ang tiil daw mura nagkabilya kagahi. Pangwan gid na panghagunoy. Rex Cambarijan, good morning. Tugnaw ang kabuntagon ron. Grabe bitaw ay. Uy, paring Dondo Martinez, Apil-apil na dahil ka diri pare sa ato ang programa. Paring Dondo, ako ni kumpare diya sa Fishport. Good morning ni mo din na pare. As Daliaw. Rodrigo Montibon, may buntag. Domingo to, Pampanga, Davao City. Flory Lorente Anito, may buntag. Wa pa ni katilaw sa to ang handos paring Dondos, paring Ramon, kasigi na to o kapi-kapi itong handos na to. Sige na lang pag Ismail. Kaya burang sulbad na ang problema, permi. Problema giday na dyan. Problema ay? Problema kayo. Mas dako pa ang imuhang problema
anang engineer nga nakadispalkos pundo sa flood control. Nga naman. Kaya ka na nadispalko nga pundo mga higala sa flood control. Ang flood control, pwede pa niyo matukod kung makita ka og mautangan. Bisa nga dispalko nimo kay nahurot og gasto sa uyab, nahurot og gasto sa sabong, og unsay imuhang gigastuhan. Pero kaning pagpatindog sa imuhang kaugalingon bisag daghan kay kag kwarta burag lisod na gyud pag di na gyud motindog. Labaw pa nis problema sa kontraktor ug engineer. Ay, naku, Arnold Bugas, good morning din na. Naminaw sa'yo kaayo issues masa. Rinaldo Amto again, good morning. Stephen Rodriguez, o sa iyang asawang si Gladys. O niya, happy Valentine's agoy. Nagpadungog-dungog na pod, mura kinahanglan na ginig kape ni kay Valentine's Day na. Elsa Bintulan, good morning din na. Si Rosendo Cabrera. Uy, parinti ko ni, Cabrera man akong mama. Asa ka ni dapitan ni. Mga suking tigpanubay. Si Joselito Kaligunan Malintad. Kanang mga Joselito ngingig po ng mga pangalanan. Burag na na sa listahan ni Senior San Pedro Daan. Di na mawa sa listahan ni Senior San Pedro Daan ng mga Joselito. Ay, ang mga atraso anak kang Senior San Pedro, bagtik-hagtik na sa mga uyab. Di yun na magpadakop nga buhi. Kanang pangalang Joselito? Agoy! Bagtik-hagtik. Pag-abot sa uyab. Di yun na magpadakop nga buhi, mga igala. Idlas panas manatan. Pag-abot sa uyab. Ina ko ninyo. Nga mo ni mo ano pangalang Joselito? Bagtik-hagtik. Pag-abot sa uyab. Di na magpadakop, mga igala nga buhi. Raymond Day Manuta, good morning din na. Rolando Abilis. Kaning mga Rolando, mga buutan kayo ni. Mga masunuring kayo sa sawa. Wag di ko ka-istorya ini. Wag di tayo ka-istorya ini. Good morning, Vilma Abilis. Perming naminaw sa may Upper Piedad, Turil. Dakbayan sa Davao. Salamat ninyo din na. Nagpahipi lang ng uban mga higala. Sige lang ngisi-ngisi. Sige paminaw sa tuang programa. Si Mamo Barcelona, good morning. Bill site surplus. Wa pa ko kasuroy din na ng surplusan ni mo, ma'am. Kaya ngita ko katong transformer pareha atong himong git-awikar ato ganing nagtira gani sa kuan. Mayor mga higala dito sa Ampatuan nga naggamit og kuan. Kining RPG, Oo, basig na aka din ha, ma'am. Di na ko sakyag RPG, sakyan ako o kanang kuan. Kanang gugma. Sakyag gugma. Vice Kapitan El Kinsay, good morning din na si Aying Lim. Alright, diretso. Doon na may galay, 4 minutos ang nakalabay. Duman ang alas 7 sa buntag. Ang giingon mga higalang iskandaluso kayo nga videos presidente o sa First Lady. Kay na ay giingong trisam mga higala. Dapat yun kuno i-explain as Malacanang o dapat ang Malacanang kuno mga bay dili ang ayan nga magpahilom-hilom aning istoryahan ni. Mauni panawagan karon nila Congressman Pulong, ni retired General Romeo Pokis o guban pang mga Pilipino tungod kay ang kinabuhi sa ato ang lider, pinakataas nga lider sa nasod, ang presidente is somewhat public interest mga bay. Kinahanglan ipasabot unsa man gyud na Mr. President ang giingon nila nga iskandaluso kaayong video nga yagyag aning usa ka US-based vlogger mga bay nga andam siya magpa-file og kaso kay para magkaalaman gyud kuno unsa gyud ning videohan ni May mari nga nahitabo nga sa to ang pangulo. Wala na mo tuo mga higala sa tong nasod, wala na mo tuo sa tong balaod. Kung nga to ang pangulo mga higala sangkot aning grabe kaayo ka iskandalosong trisam. Ngayon,
naman naapay pakapin. Unsay pakapin yun? Katong bagnos-bagnos pag yun na video dito. Agaray. Ha? Dili maayong tilimad ko. Ang una-una karon sa mga Pilipino, labi na sa mga OFW, na unsa naman yung tao ng among presidente. Uy! Ha? Ulaw naman kayo, kol. Bugal-bugalan na lang ta sa ubang mga citizen. Wala na mga higala yung respeto sa tuwa kay tungod ani mga skandaloso kaayo mga higala nagihimo sa ato ang presidente. No? Ingon sila, ang salahan na dyan, kanang sige pagawas anang mga video ngayon na nga nagdaot lang sa atong kaugalingon. O sa pagkasalaan na kana mga higala gidefine sa ato ang balaod nga public interest mana. So kung public interest, it is for public consumption. Dapat wala ka naghimog mga iuna ng video-video anang nagbagnos ka, nag-threesome ka din na, apil lang yung mga asawa. Lain man kayo na paminahon. O yan, imuhang asawa, imong ipatabangan og laing laki, duha mo. Ha? Paminaw na ako, kanya si Stephen Rodriguez, di ko mo sugot o ganyan Si Luso kayo siyang asawa. Ha? Pero kung hindi na normal ang imuha una. Tungod kay grabe ng bagnos mga higala, ang imuha na lang din na, nga malingaw ka. Nalingaw man siya. Nga ilahang tabangan, kauban tong pilam ko ng mga higala. Ha? Tabangan niya yung asawa daw. Kay lingaw mo po daw kay asawa nga magpatabang daw. Nagsige siguro ng mga higala tanaw Pornhub. Ha? Nagsige siguro ni tanaw Pornhub. Unya na dugay, gusto na subugo may higala kung sa iyahang nalilian dito sa Pornhub. Oh. Di ba? Kanang paborito kang Juvenal Burgos ng site ka ng Porndig. Agaray. Kasig sa kantong sige, tanaw anak nga mga site, mga higala nga grabing bomba. Oh? Grabing bomba mga higala. Oh? Dagko kayo nga mga Scad missile sa dam. Naghuna-huna po siya nga mura o kaya niya. Una nga, iya pong gihimo, nagbidyo-bidyo. Ilang paita ko ani nga tuwa may galang Pangulo. Unsa na lang man tay kaugmao nagpaabot mga higala aning batan-o na tong henerasyon. Pero kuyaw niingon mga higala si Congressman Leila de Lima, dili na impeachable offense ng pagkabangag sa presidente. Oy, ano si Leila de Lima? Oh, dili daw na sufficient ground aron masulti mga higala nga naay betrayal of public trust or culpable violation of the Constitution. Matod ni Leila de Lima. Ang pagka-adik sa Pangulo nga usa ka impeachable officer, dili mga higala daw na ground. Karon taod-taod ato ning salsalon mga higala uban lamang pipila ka mga painomdom. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Love Radio. Alright, balik na may gala. Dili sa ito kapalagkuyog sa 90.7 Love Radio Samtang. Doon na may galay, 11 minutos. Ang nakalabay human ang alas 11 buntag. Good morning din na Janie Maria or Jane Maria. Sa may pagbasa ni Gabriel McLaurin. May buntag attendance lang dyan. Radio lang yapon ko na minaw. Salamat kayo. Okay kayo na mo ang signal sa radyo. Wagi kanas-kanas din ha. Bisag ang amo ang mga technician, ang mga relasyon ani nagkanas-kanas pero ang gimintin nga signal ani why kanas-kanas. Di ba? Rose Digan, good morning. John, nagtanaw ko karon sa imong FB Live. Salamat kayo. Jesse Bahinting, nagapahipi lang kanunay. Di ba? Salamat po. SGR Katalunan, Grande always naminaw si Jeannie Nacorda. Salamat. John Dexter Bahalya, good morning din na. Sa imuhang mga kaubanan, mga silingan nimo din na. Now, mga taga-district hall, diya sa Torre, labi na diya sa LCR office. Kanunay po nang nagapaminaw sa tuwa mga igala, mga taga-NCIP. Good morning, mga taga-CTTMO o mga taga-Central 911, good morning ninyo din na. Kanang bear with the flow na lang. Okay, medyo ang Davao City karon ipik, ginaipik mga higala. Now, atong balikan. Apasumpay ani mga higalang istorya ni Dilima nga dili kono impeachable offense. Ang kini mga higalang pagkabangag sa presidente. O siya ka istorya ninyo, anak? No? Nakwanggol naman din siguro si Dilima. Human lang nasulod mga higala sa presohan o 8 katuig. 8 katuig ba sa preso? 5. Human nasulod sa presohan mga higalang pila katuig. Murag na nawala na mga higala ang pagka-lawyer niya. Nawala ang pagka-abogado. Di na maantigo mga higala mo appreciate og facts in relation sa usa ka offense mga higala nga nakomite sa usa ka public official. Kaya na ko ka na mapriso ka, marehab ka, malantip ang imuhang panghuna-huna. Mabaid ang imuhang habul ang panghuna-huna. Damugo naman hinuo si Dilima mga higala og samot aning istoryahan ni. Durag dako gigipikto niya ang pagkapriso siguro. Nga naman. Tuod kay kung moingon ka mga higala leader sa usa ka estado, kahuman di magpa-hair follicle drug testing. Despite sa mga hagit sa iya mga higala, hagit personal, hagit sa iyang pagka-opisyal o imo na to mga higala o simple nga kanang hagit lang sa mga tao just to clean his name. Gikan aning mga akusasyon nga durugista siyang dako. Ilabi na sa revelasyon sa iyahang magulang nga si Senadora Amy Marcos. Wala gyud siya mga kaigsuunan. So ang mga pagduda misamot mga higala og trok. Ni boom ang mga mitrok na mga pagduda. Now, kung may si Congressman Laila de Lima nga di na sa impeachable offense, both mapasabot kay tungod dili requirements mga higala nga mahimo kang presidente ang drug testing. Okay na nga mamahimong lider nato mga higala bangag adik. Dili ba na siya mga bay dakong butang? Kung ino to dako nga ikaulaw sa mga Pilipino. Ginoo ko. Paring Romel de los Reyes din na sa DENR, welcome back. May buntag din na paring Romel. Dili ba na siya butang nga ikaulaw na to mga bay? Nga to ang leader adik nga nakabaw man ta basta adik mga higala. Guba gyud nagkasing-kasing, guba gyud nagutok. Meaning mental and emotional mga bay, wa na kay maasahan anang tao nga adik. Dili lang ang iyaha mga higalang panglawas ang malusmo, kundi ang iyaha mga higalang pagbati ug panghuna-huna madaot tungod kay adik. What's the reason nga nang ginadili mga higala ang illegal drugs? If indeed, dili ta problema ana mga higalang pagka-adik sa Pangulo. I-explica daw na ni Laila de Lima ba? Nganong naaman tayo mga balaod
No? Republic Act 9165. 9165 na? Oh, kanang anti-illegal drugs. Nganong naman tayo balaod na? Because the state wanted to protect its citizens, mga bay, against illegal drugs. Why? What's the reason behind? What is the evil sought to be prevented, mga higala? Kay makadaot sa utok, makadaot sa ato, mga higalang pagbati. Pag madaot ang atong pagbati, wala na tayo emosyon tungkol sa atong pagka-addict. Wala na po na mga higalay konsensya. And conscience plays a very important role to human relationship. Wala na konsensya ang tao. Ayaw, pakikulyasyon na. Kaya wala na gina. Makalunuoy ka lang. Di ba? Mauna una. Ikaduha, mental health. Madaot. Di na ka magapinsar o unsay maayo. Ano mo na lang. Enjoy na lang. Rock and roll. Mo na lang na mo. Di na ka makapaminsar og advance nga supposedly mo na imong himo na sa leader to advance also the interest of the public. To advance the interest of the Filipino people. Mga kanang duha, mga higala, maunay rason nga nganong na ay mga prohibited drugs. Ginabawal. Uya ka lumingon lang ni si Congressman Leila de Lima nga okay na dili na impeach sa Philippines. Usaon pa pagsalig ko nos publiko, kung nakabalo ang publiko nga adik ka. Wala ka na emosyon, wala na kay maayo nga panghuna-una para sa mga tao. Dili ba na siya, mga higala, culpable violation of the Constitution? Dili ba na siya betrayal of public trust? Nawa siya pa na time. At sa pagpangampanya, nagpasalig ka sa mga tao nga himuon ni mapina ka the best. Pagka-presidente niya mo, nanumpa ka. Obey all rules, laws, regulation in our Constitution. Di ba? Kaning drugs is prohibited against the law. You did not obey the law. So, sa may tawag ni mo, anak? Ang bot pa sa bot magulang ni, be an abiding law citizen. Pero kung adik ka, do you think you are still a law-abiding citizen? Oh. Do you think wala nimo na nasupak ang usa sa mga requirements, mga higa, usa sa mga grounds ingo na to? Kanang impeachment nga betrayal of public trust. Wala nimo luib ba ng betrayal? Di ba? Kaya mga asawa nga magluib. Oh? Mupatol anang mga kolektor, mga higala sa arawan. Mupatol anang kolektor sa 5-6 pag wala ka kituwa ka sa probinsya. Naningkamot ka ditong trabaho sa construction. Magpabirada anang mga kolektor, motor, magsakay-sakay anang motor ng mga kolektor. Diluiban ka muna, luib, betrayal. Luib ang tawag, nagluib ang imong asawa. Wa ka hulata nga muuli inig ka Sabado. Haron tagbawo na kung siya dapat tagbawo nimo. Dito yung kapirni sa arawan kay adlaw-adlawon ka sa kolektor. That is betrayal. Pagluib, mga higala. Giluiban sa Pangulo ang kining giluiban sa atong Pangulo ang katawhang Pilipino. Iyan. Betrayal of public trust. Diba? How come ang mga galang congressman mga si Dilima mo ingon nga dili na ground for impeachment? Pagkahanggaw. Wala na gid. Nagawat gid sa presyuhan si Dilima, mga higala. Mao na gid siguro ni. Muna delikado dahil na masud kag presyuhan. No? Na ay psychological effect siguro na makaapekto pod mga higalas mental health. Kaya ang pagka-addict ko, no? Dili na kuno mga higala na delikado para sa mga tao, di pwede mamahimong ground aron tanggalon ang usa ka public official nga addict. Asa ka mangitana? Diaras baba mga higala ni Leila de Lima. Mo nga makaingon ta. Wala gid dako gyud epekto sa iya ang pagkapriso sulod sa taas, mga higala nga panahon. Pastilang paita. Diapay Soto, wa man na priso mga higala si Soto. Pero otro po mga higala nga yabag kayo, taon tiwasan ta ni. Uman lang mapipila ka mga pahinumdom.
Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ng sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Love Radio. Alright, balik kami kala din sa Nabalagkuyog, palagbaluban sa programa Issue sa Masa. 90.7 Love Radio, 24 minutos na kumanang alas 7 buntag. Ay buntag din na, Wilbert Senior Paldoran, Juvenal Burgos, mata na. Onya, wala na gyud mamao, ang mga istorya, aning mga alipuris Pangulo. Bobby Narvaez Bahada, si Madam Rebecca Casimiro, good morning. Neil De Leona, always naminaw sa may San Roque Daliao. Salamat kayo. Alright, apasumpay ani mga igala. Ato ang naisgutan nga dili impeachable offense ang pagka-addicts Pangulo. Wala na gyud magkadimao ni wala. Nayabag na gyud mga igala. Di ba? Daghang mga pangulos tibok nasod nagtago-tago silang bisyo nga pagka-addict. Daghan mga higala nga mga pangulo sa ubang nasod nagtago-tago sa ilahang pagka-playboy. Basta din ang playboy dyan. Di man na drugs ng playboy. Because ang issue din ha mga higala, it pertains to immorality. Because being a leader, dili ka dapat immoral. Ang drugs, dili lang immoral, it is also illegal. Di ba? Illegal drugs mo na. Di illegal.
No, kung illegalista ka, paunsa nimo i-sustain ang idea nga you are a law-abiding citizen. Paunsa nimo barugan ang imong gipanumpaan na you will follow all laws, rules, regulation, and our Constitution. Sige daw? Ha? Kanang mga naminaw na to karon din ha. Sige daw, usaw na to pagsunod ang ato ang gipanumpaan si public official kung adikta nga illegal man gyud na magamit sa druga. Follow all rules, laws, regulation in our Constitution. Kana lang nga linya mga higala. Nasupak na nimo. Kung maingon mga higala ng mga panuhak nga mga alipore sa Malacanang, hindi na impeachable offense. It can never be an impeachable offense. Kuyawa. Wala ni. Nakango na gyud ni mga higala sa Lela de Lima. Di na, ano nakango yun? Ang tao nga dili na maantigo mga higala mo balanse. What is right and what is wrong? Nakango na. Diba? Because ang normal mga higala nga wa makango ang utok. Maantigo mo balanse, unsay tama, unsay mali. Ha? Mas makonsidera pa nato mga bay, ang dili maantigo mo balanse kung unsay legal o unsay illegal. And maybe, wala siya mga higala ma-inform about anang butangan na nga bawal. That's why it becomes illegal. Makonsidera pa na nato. Makonsidera pa na nato mga higala kanang dili maantigo mo appreciate kung unsay moral o unsay immoral. Because you cannot legislate morality. Why? Because it might be moral to you but immoral to me or vice versa. Because morality means what is good, that is moral to you. What is good to you, that is moral to you. Diba? Pero kung maingon ka mga higala, unsay tama para sa usa ka yano ug ordinaryong tao, unsay acceptable para sa usa ka ordinaryong tao, dili na ka maantigo muhuna-huna na bot pasabot nakango na gyud. Nakango. Ay nako. Oh. Okay lang daw, balag-bangag mga galang presidente. Ha? Pausa siya, ipadagan ang ato ang nasod kung bangag siya. Panuntan pa ginato ang istorya ni Manang Aimee nga nag 4 times adi ng presidente mga galag bagos. So, gamay na lang kaayo ang oras nga dili siya mga higala under influence sa drugs. Dili naman ganita mga higala mo to anang na-influensyahan lang sa bahal mga kaigsunan anang tuba. Ay, basa na lang ang bakba mga higala, pataka na lang istorya. Kaya pang na-influensyahan sa druga, noon siya. Ha? Di ba ka nang hubog? Bula-bula ang bakba mga higala, ka nang hubog sa bahal. Di naman gani katuhuan sa iyang mga amigo. Sagdi na, tuwa na, hubog na. Basa ang bakba na, oh. Maho lang ng itat sang bakba, hubog sa bahal. Buntang nag-inom ng panuhaka na, ay tuwa na, hubog na. Kaya pang nahubog sa druga mga higala, patuhoon pa ni Lela de Lima nga okay ra kayo na, dili na siya impeachable offense, dili dapat tanggalo ng presidente. Wala na yun, nakango na yun mga kaigsunan. Makakango gining mapriso ba kana si Ramon Bong Revilla Jr. delikado po nang makango na kaya na mas prisuhan. Maunin sila Joel Villanueva, itong mga senador Chis Escudero o kini mga higala si Jinggoy Estrada. Napiso na po na ba ni Jinggoy? Di na ni mahadlok makango. Kaya basig kango na po ni daan dito sa prisuhan. Di na ni mahadlok. O wa man ni makango sa prisuhan, not pasabot. Tisted na gini. Nga di yun makango bisang pagprisuhan. Pero si Joel Villanueva o si Chis Escudero, hadlok. Hadlok sila. Ayaw og pang lubuto na sila dito sa mga inmates, mga higala sulod sa prisuhan kay wa may babae dito. O niya, tanaw ni kini si Chis Escudero, kini si Joel Villanueva, wa di bungot limpyo kayo. Tuwad!
Hadlok, inmate dito mga higala. Mura nag-Arabo mga kaigsunan og naong. Mura nag-Arabo og batasan. Oh, kaya wa man makatilaw nagbabae. Akan ng mga hamis kayo nga mga piniriso mo sulod dito para kahamis aning Chis Escudero o ni Villanueva nga murag artista mga igala. Tuwad yung ka dito sa presuan. Tuwad! Tuwad yan. Bigyan ka dito sa mayor-mayor so sa silda. Oh? As Jinggoy, anad naman na ng tuwad-tuwad. Kinapriso naman na. As na si mong rebellion, napriso naman na kanito. Anad na. Di na mahadlok mga igala. Diba? Pangutan mo ang mga priso, ang mga inmate. Oh. Kasi karang sakit ang naigawas na humagsog sa sentensya mga igala Almoranas. Kaya gibigyan-bigyan nito ang mga mayor-mayor ito nga wa ng katilaw babae mga igala kaya naa ng permitos maximum. Di ba? Muna. Sa makurnao ng utok. Ambot ni Dilima kung nabigyan ba po ni dito sa kubol-kubol. Ama o may istorya mga igala daw dito kubol-kubol kanya. Ha? Oo. Ano ito lang basta mapriso gani mga igala. Wala gina. Ha? Mabigyan juga kay kung di ka bigyan diha ng mga kapwa ni mong priso. Ha? Bigyan po ka ng mga jail guard. Diba? Sinumdum mo diya sa Davao Maa City Jail. Davao City Maa City Jail. Oh, naa din hay na-relieve diha ang jail guard. Kaya nadugay niya, sige niya, handusan, tumaygalang gwapa kayong piniriso, na inlove na siya, nagpakasal yun. Nagparilib mga igala, balhin pisto. Nagpakasal yun, na inlove man siya itong pinirisong babae. Nagkarelasyon din siya. Ay, nako. Muna, hadlok lang mapriso eh. Oh, ay, abot dito, naaman na giingon nila mga igala, o sana, kanang bunyagan kag kayo. So sa presyon bunyagan kag kayo, sa bunyag kayo. Ng baptismal of fire daw. Kulatahon ka dito, pamasahion kag kahuman sa mayor-mayor, ano ba? Makango kag. Dawa sana mga igala. Tungod kay kada mata nimo maoray mong makitaan ang imong tulugan maora di ka kabalhiglain di haragyo ka anang source kwarto na siya ay psychological effect. Munang dapat kana mga priso una na pagawson mga igala. Dili lang dapat physically fit sila. Dapat psychologically fit sila. Because naa na epekto ng pagkapriso gyud sa psychological aspect sa usa ka tawo. Na for quite sometimes, ang imuhang surroundings nimo din na maura gina permanente parang dilima pero nagtuig na preso balo. Oh. Yara na siya. Nagpareha ni halusos nga kada gabi mga igala magkuyog og mga jail guards bilibid paingon ngadto sa kining mga nightclub unya ni kaadlaw sige dula-dulag tinis din na sulod sa bilibid prison. Oh, okay kito sa halusos kung di makasuroy ang mga artista mga igala mo patuon nito sa iyahang kubol niya dito. Dito niya pambigyan, pangtagaan o talente, perting nagkuha. Gabi, magkwarta siya lusos. Oh. Siyempre, magkakwarta po ng mga officials prisuhan. Di ba napasudlon mga igala kung di po mga tag-isupi. Ano ba na? Karoon man, God, ang sistema mga igala, gikan sa pagkapriso, ilagbok ra ka. Gawas na physically fit, walay problema na. But the psychological aspect, hindi ka makasiguro na. Kaya ka ng psychological aspect mga igala, nagkinahanglan na og expert. Tulaan ka na, interviewon, tarong pa ba manubag. Kaya kung kami sila dilima, siguro kung giagi pa nag-expert mga igala, ka ng psychologist, yung anin yung iyahang linyas panghuna-huna, di pa ni pag-auson mga igala ba, dapat iparehab ni. Man ka. Adi ka presidente, wa ko mga problema mga igala, di na dapat na i-impeach ka, di na i-impeach sa bulo piso. Naunsa na ni. Wa na magkadimao. Ma'am Maricel Plaza Umawan, good morning na Lloyd Ibasitas. Mayong buntag, minaw kanunay. Grab car drivers. Anisita Galinero, may buntag ma'am, watching from and listening from SIL Rasay Extension Turin. Johan Ignacio, may buntag og si Randy Lalalani.
Uyawa po ning lala-lanit eh. Lala ang lanit siguro. Maing buntag ninyo din. Now, ambak tagamay, aning kang suto. Yan, ginis bakan karon ang papiro sa kadusina nga mga justice sa Supreme Court. Matod pa ni Senador Soto. Di man kinahanglan abogado. Aron batikoson ang desisyon sa Korte Suprema. Dili lagi kinahanglan ang abogado. Pero tungod kay ang giistoryahan, balaod man. Kinsa ro'y mas credible? Ikaw nga mula apari hanggang hulo o kining mga justices sa Supreme Court? Ang isyu din ng mga higala, dili lang simple nga katungod. Siguro yung una-una, I have the right to criticize. Freedom of expression. Siguro ang ginahuna-huna ng suto mga bay. But that is out of the context. Because the real issue mga higala, tama ba na ang imuhang argumento? Ang ato ang issue, naglambigit sa balaod. Interpretasyon sa balaod. Tama ba na imong argumento? Nasubay ba na sa balaod? Wala mga hulugan na lawmaker ka, expect ka sa balaod. Kidaghan kayong lawmaker mga higala nga dili kabalo sa balaod. Di ba? Parihara na mga higala sa istorya. Great lover ka. Great lover. Kanang great lover, sobra pa na sa sweet lover. Kaya ang sweet lover mga higala kasagaran, mayroon na skama. Pero dili good provider. Ano yung great lover? Great lover ka. Kapit mangong Valentine's Day. Muning mapasingita dyan na to permi ni mga higalang mga relasyon. Ilabi na kada mga illicit love affair din. Great lover lagi ka. Pero aman po kay angay. Okay. Hoy, angay. Di ba? Kay ang imuhang history, sige ra kag panguyab ka human imurang i-abandon. Kung atong sumadahon, ay kapon ka great lover. Mauna, moingon ta mga higala, nga kanang mga lawmaker, dili ni si Sari na, nga it follows nga, expert kas balaod kay lawmaker ka. Kay sometimes, if not most of the time, labi na din sa House of Representatives, daghan din mga higala, sobra pa sa mga law student yung nagtuon pa. Worst because ang uban din naabot ana mga higalang House of Representatives nga bisan pagtuon sa balaod. Legal procedure especially. Dili mga higala maantigo tungod kay wa magtuon. Ay kung ina nga si Soto tungod kay nahimo ni siya mga higalang lawmaker for so long. Nahimo siya mga higalang tiguang din sa Senado, kuyaw na kayo sa balaod? Mulabaw na siya mga higala sa mga maestrado din sa Korte Suprema? Muna ingon-ingon na yun siya nga, di man kinahanglan nga maimong abogado, ano mo batiko sa ng Supreme Court? Karong taon-taon. Ato ni balikan mga higala, manlamang pipila ka mga painomdom. Issue sa masa. Issue sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 70... Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
balik na kay diri sa ito panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang doon na 41 minutos sa nakalabay human ang ika-alas 7 sa buntag. Good morning again din na sa Toril District Hall. Ang ato adin ng LCR. Nag-monitor kanunay sa to ang programa. Mga taga-kuan, Bato Toril. Good morning ninyo din ha. Kumusta na ng sekretary din ha sa inyong kapitan. No? Nga na ay iyaan mga higala din ha nga sige ginatapinan sa mga utang. Wa pa ta magtiwas kay wa pa ko kaadtog DILG. Atong tanaw ng inyong trabaho din hagdi ba na mga utingkay. Pulihan gud mo din ha sa mga alag ba. Ang alag no nangandam na kay daganan gid ng Bato Toril sa mga alag. Atong tanawon po, umusalir pa ba ng bertod sa mga alag mga higala. Now, good morning Daddy na Juvenal Borjos. Si Joe Nunez, always naminaw, gikan sa may NHA MAA. Joey Moderno Juarez, Loskol versus Iskol Bukol. Roger Atis, good morning. Kana sa Dilima, wala na sa insakto. Isip, langog na na. Mo gani. Nani Chelobinki, good morning din ha. Maski elementary lang jud o kinder lang, dapat daw siguro balik na sila kinder para clear. Pa-shout out ko sa kuang parents. Sila Baludoy o si Rose diya sa Lutaw Rasay Toril. Kampihan dyan na ni Diploma. Dilima so ni. Parehas man na sila. Adik. Grabe po. So, kini mga igalang si Soto. Wala na gibing tawanan ni. Akong ikalibgan ni Soto. Kung kaning iyahang ginahimo o ginapanulti karon, bunga ba ni sa iyahang kakulang sa kahibalo? O kawagyo'y kahibalo? O bunga ba ni mga higala sa kanang ginatawag nila gani o matiguang na ka nga kanang ango-ango? Kaya naman magkadimao. Iyaha pag yun mga higala, nakakuan po, nakabingwit po mga higala simpatiya. Pero ang simpatiya sila sila Dilima, Trillanes, Remulia, Ridon, si GB Ejercito, mo po na yung simpatiya saya, ka na tawanan na, o sa tanaw po ninyo na, kung mayon mo nga, ugok ni si Soto mga higala, kanina simpatiya saya, labaw pa ni, di ba? Labaw pa ni. Kaya pareha na ng istorya sa mga katigulangan. Dong, kung muto ka ng tawanan nga buang man, mas laro pa kang buang na. Di ba? So pareha ka Soto, kung nakabalota ka na si Soto, wag yun na ibawaan ana mga higalang balaod yung ginapang istorya karon. Yan ang mga kritisismo batok sa ato ang mga maestrado sa Supreme Court, kataas-taas ang hukuman. But pasabot, kanang ni simpatiya sa yaha, kanang nito sa yaha, otro po nang way na hibawaan mga higala. Ana. Di ba? Huwag nang niingon mga higala si retired Supreme Court Justice Noel Tiham. No? Yan yung kuya po ng mga puninsya ni Tiham. No? Daghang kong nabasahan ng mga puninsya, di basta-basta mga higala. Very logical, no? Bright boy na si Noel Tiham. Ingon pa si Noel Tiham nang gihimo ni Soto nga iyahang batikoso ng pila na 14 ka maestrado. Nga nagbasuraan ng kaso ni Inday Sara. Ingon pa si Tiham, Justice Tiham. Wa niya huna-huna ag unsay giagian-an ng mga tawhanan. Siya joke-joke lang sa Itbulaga mga higala. Samantala kanang mga justices sa Supreme Court dili na basta-basta o giagian. Pero nyano lang nimong batikuson. Dili na siya ordinaryong profesyon mga higala. Ang requirements ana taas pa ang qualification ana mahimo kang justice sa Supreme Court.
pila piloon mga higala ang kwalifikasyon na mahimo kang presidente. Oh? Nga naman, ang presidente mga higala, dali na kayo. Age 45 and above, Filipino citizen, knows how to read and write. Maura, not disqualified by law. Maura, simple na kayo, pero apply. Justice sa Supreme Court. Ha? Daga kay presidente, sa kinsa pwede. Basta, musunod na lang mga minor nga mga gitawag na minimum requirements. Apply og justice sa Supreme Court. Ah. Di basta-basta ka manawat. Ambot lang. No? Unya karon, ang mag-criticize mga higala, wa gani kangho. Mag-abot nila sa balaod. Kasi mutuwa niya. Kasi, mo ganayin ko, napamalituwa niya. Trillanes, De Lima, GB Ejercito, Ridon, Remulla. Napa yung tuon, nakakuha ang yapon. Oh? Ha? Muna yun lang, bisag unsa kapanos ang imong taon, naagod yapoy isda nga mailad mga higala. Mao ni tabuan ni. Ha? Naay, kuan. Oh, naay isda yapon mga higala nga mailad. Imong panos nga paon. Now, dapat aning suto pareha, yan na lang sundo na si kuan dito lapid, pahilom-hilom na lang. Kaya klaro mo kay siya nga walang alam mga higala. Oh? Gadako lang niya ang ulo nga mahimong presidente. Gusto niya impeach Inday Sara para mawa ng vice-presidente for the meantime, mahimo siya nga vice president kuno kay siya ang senate president. Kahuman, mamatay si Juan Simbako ato presidente ng Simbako mo kadyon. Eh, siyempre tao sagradong kinabuhi. Ang gusto lang na to, mawala siya din na mga higala. Mawadaan siya og gahom. Umawala na si Bongbong Marcos sa Malacanang siya na presidente. Ambisyoso po ni mga higala ni si Soto. Ha? Ambisyoso po palawak. Kunya si Lacson, dikit-dikit siya, kaya magpa-approve na po nga mo ay mahimong vice-presidente. Kuyawag mga plano ni mga panuwag nagko. Nyasa ta nang manabutang Trillanes. Oh. Kaya ang vice-president na ba ng Trillanes, pang-isnay po na yun ang presidente din para siya mga higala mo na presidente. Ha? Asa na ito nabutang si Ontiveros. Nga, nagsagit-sagit na naman ang taga Mindanao, taga Visayas. Ang taong bayan. Na kinahanglan padagano siya kay gikinahanglan na ginaw ang iyahang serbisyo. Ang matang sa serbisyo daw, ang gikinahanglan daw sa mga taga Mindanao, Visayas. Wa lud aning pisyalan ni mga higala. Mangangkon. Ha? O, di daw siya basta-basta na mudaga pagka presidente sa 2028 kung dili daw tuwod mga higala sa awhag sa mga taga Mindanao o taga Visayas. Gahilas-hilas ang naong aning Hontiveros mga higala. May pag imong istoryahan na si Ronald Llamas, mutuo pa si Muha. Pero mutuo to si Ronald Llamas si Muha, pero na kapalit. May to si Ronald Llamas, tuo ko si Muha, pero na kapalit. Pero istoryahe ang mga taga Mindanao, ang taga Bisaya sana, kung tinuod ba na? Ha? Bupasabot, in demand ka sa mga Mindanao, o sa mga taga Visayas? Na mahimong presidente, sus Ginoo ko. Puriyagaba mga kaigsunan. Good morning din na Gilbert Bacalya Tabay ug sa iyahang misis nga si Alice. Idino Junior Cordoba Hill may buntag. Dang Lansaderas. Uy, good morning. Abot ang imuhang signal diri sa Surigao del Norte. Salamat kayo. Baidi Calido de Estagao City may buntag po. Paring Jacob Castro. Dapita sa may Panabo, may buntag ninyo din. Karon, usaon ta na mga higala. Nga, Supreme Court na yun. Kuyaw kayo nga justice sa Supreme Court, huwag mo yung mga higalang perfect po na sila. Pero kung ikumpara ni mo mga higala, ang mga ordinaryo na to mga opisyal, grabe kataas ang giingon nato mga higalag kwalifikasyon ana ikumpara nimo lang Soto. Tao Soto na imo senador may galang imo senate president o sa may nahuman na o sa may background na pastilan. Ni ikumpara nimo na mga may estado Supreme Court mga doktoral mga higala ng balaod Harvard ang experience tag 30-40 anyos mga higala law practitioner. Nakahuman mga galag degree, nakahuman na po laing upat katuig sa Bachelor of Laws. Pasar o bar,
experience tag 40 anyos, 30 anyos mga higala as law practitioner. Di ko para ni mga Soto. Gikan mga higala kay nisikat anang iyawa jok sa Itbulaga. Nidagan ni mong senador. Usa man tao eh. Usa ko pa wa man tahalin taon. Naparihar na gani mga tulpo mga bay. Kaya mga tulpo karon basangin lang na po digong nga mao hinungdan daw ni gidangatan kayo sa tong nasod. Karon taon. Ato ni mga igalang salsalon ni man lang mapipila ka mga penomdom. Ganito ang mangyayari sa iyo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Love Radio. Alright, balik na may gala dinis na tayo Guyog sa 90.7 Love Radio. Isyu sa Masa. Ang ato ang may galang programa. Walalagad sa Gyapon. Sa iyo pa nagsugod og tugao. June Bersamin. 53 minutos na human ang alas 7 sa buntag. Nung sila, way naminaw si Isyos Masa kay wak ni reporter, wak paguday tandem daw. Daghan paguday commercial nga nung nanaghan naman huni nga to ang mga listener karon rin ko ba yung sa maninimo ni nanglubag ka? Di mo lagi panglubag niya to mga listener? Nga nung daghan naman yung naungo aning Isyos Masa. Kung sa man ni? Ilubag siguro ni mo hindi ko ba? Nanglubag na po siguro ka. Bitaw ay. Ayaw ng lubag-lubag. Pasagdi lang na sila, God. Pasagdi lang. Pasagdi lang na nila nga matultulan pa. Pasagdi lang na sila kung ganahan ba sila og dili. Kaya kung dili sila ganahan sa to, abot pasabot. There is something nga dapat atong usbon. Diba? Pero tungod kay nagkadaghan man ni mga higala ang ato ang mga listener karon bisag diri sa atong FB Live. Atong una, tag-8 ra ni kabuk. Karon no? Maabot nag 30, ron 29 ang nagtanaw sa tuwag live. Good morning da kang pare Ricky 5 ug sa mga taga Davao City Police Office. Minaw sa tuwa mga taga Kampo Katitipan. But pasabot, giganahan sila. Sa tuwang programa. So kay giganahan sila, ato pa yun yung pagwapuhon, paninduton pa yun nato, para mas ganahan pa yun sila. Diba? Murabag ka ng bana ba? Inlab na kayo sa imuhang asawa. Ato pa yung painlabon og samot para dili mo sukol anang mga kolektor. Inlab lagi na nato ang asawa karon ang masudlan nagkolektor. Labi na ka ng kolektor yung taga-Kalinan. Agaray! Mabuntag yun na paring Mike Alcala. Masudlan nagkolektor ng taga-Kalinan. Nga, mas maayo pag yun. Mudala og relasyon o gugma sa iyahang banang buutan ng takayo. Wala. Doon yung bana eh. So, ato pag yung pakwan. Pagwapuhon pag yung di ba? Oo. Tinood man ang istorya. Ang bana, buutan ng kayo. Makaprovide po og unsay gusto sa asawa. Mga asawa, magpablandi ko, magpariban ko. Load din eh. O 100 ako cellphone. Kaya, tanaw ko og YouTube, pirmi. Hatag permis bana. Pero, nasudlan mga higala o kolektor o CIN ng arawan. Nga, hawag kayo po. Manghatag mga higala. Dili lang riba ng yatag. Regaluhan pag rilo. Rilo ka na ganing usulong rilo. Sige lang usulong rilo. Ganing ka ng mapalong-palong gani niya. Imuhang itap lang para mo mubalik na po, makita na po nimo ang data sa rilo. Kasi pa nga ng rilo hagay di sweetheart. Mo na yung usulon. Nabang rilo ba nga rubber ba, plastic niya, kahuman,
pila ka minuto, mapatay siya, bura na lang siya, o bracelet tanaw nimo, itom niya, kauman, kung tanaw ka sa oras, imo lang itap, or pislito nimo, kanang smart ba? Smartphone mo siguro tawag, ana? Smartwatch. Smartphone. Smartwatch. Ang bala, di makaprovide na mga higala, trabaho na, construction, ang probutan kayo. Ang maprovide lang, riban lang o kanang load sa cellphone. More maprovide yung tasban ng mga higala. Nasugalo sa kolektor, gitagaan ng asawa mga higala o kanang smartwatch. Kuyog, pero may mga kaigsunan si misis ito sa kolektor. Kini! Nagingon ako ganit nga pagapuhod yun permi. Dili ta dapat na imong stagnant mga kaigsunan. Murabag bakterya dapat magmutate para dili ta maanam og kahurots sa kining sa antibiotic. O stagnant ka nga bakterya. Di ka magmutate, patay ka. Patay ka din. Igo kayo sa antibiotic pag abot sa panahon. Di ba? Alright, dalita. Anong istorya mga igalang tulpo? Kanina mga tulpo, ang gani klaro. Asang kwarta dito man eh. Wapo ni sila mga higala po'y utang kabubuton. Pila ka tulpo mga higala, grabing pahimulos ato sa Duterte administration. Karon, ang kaning senador na si Rapi Tulfo ningon mga higala, nga kanidaw gidangatan sa Pilipinas, bunga daw ni saway ayo nga liderato. Paltos nga liderato mga higala ni Digong. Tanawa na ko. Wa niya huna-huna si Erwin Tulfo. Wa niya huna-huna si Wanda Tio. Nga nakapahimulos sa Duterte administration. Kaning duha mga higala, huguban pa mga Tulfo diya nga natabangan sa mga Duterte. Ang issue ani is utang kabubuton. Ingon ano mga Tulfo, walay utang kabubuton mga higala. Mahilig og drama. Kunuhay i-win ang simpatiya sa mga tao. Pero wa kabalo ang mga tao nga gigamit ra diya sila nga content mga higala sa programa ani mga Tulfo. Aron mo rate ang programa, masikat, makakuha og daghang endorsement og mga commercials. Pero ang kinayaman ko sa mga Pilipino mga higala, since time immemorial, mantigog yun, mo lantaw o utang kabubuton. So sabot pasabotan na dyan. Nga kaning mga Tulfo na iwa mo ni hamag anang paglantaw utang kabubuton. Ba't pasabot siguro, kaning mga Tulfo, basig dili ni mga Pilipino. Basig tinuod ng issue ni Erwin Tulfo nga dili ni Pilipino. Nga naman, kay si Erwin Tulfo dili man mantigo mo tanang utang kabubuton mga higala. Gitabangan siya siyang AXIS, mahimo siyang congressman, gihimo siya mga higala ang DSWD secretary, pero uway silang perme kay naay problema siyang citizenship. American citizen mga kaigsunan. Bawa ma-confirm. Karon ni variable, tuwa na speakers mga higala, sige atake sa mga Duterte. Wa man tamo ingon nga ayaw atake ang mga Duterte. Pero ang gihimo nga pag-atake sa mga Duterte mga bay, it manifest the idea mga bay nga kaning matawanan ni di gyud ni masaligan. Variable gyud ning dagko. Labaw na ilang maguwang na sa Tulfo. Nagikulatan ni Claudine og ni Rimat Santiago mga higala tungos pataka lag bunga nga niya bakbak niya. Diba? Karon kani si Rapi Tulfo, sige tira na po sa mga Duterte. Nga mao na hinungdan ani mga higalang kaning kaway ayo karon sa gobyerno ni Bongbong Marcos sa mga Duterte na hinungdan. Wa gani ka kadisiplina ng imuhang anak gani nga perting walda sa nagkwarta, amot ilaha milyon kwarta. Giburot og inom dito mga higala sa pati. Wa gani ka kabadlong. Karon mga ambisyon ka nga mahimong presidente sa nasod. Mao na sige ni tirahon ang mga Duterte kay ang mga Duterte mao may apple of the eye karon mga higala tungod ni Sara nga number 1 contender sa pagka-presidente mo niya tirahon. Kaya ang bisag gusto po nga mahimo mga higalang standard bearers sa administrasyon mga higala comes 2028 presidential derby. Anang nasigiron o pangdaot sa mga Duterte. Makita niyo mo na mga Tulfo kung asa pabor sa ilaha dito na walay mga barugan ng dagko ng mga Tulfo. No? Mahilig magdrama.
Bintol po, drama-drama na po nga. Dili siya uyon siya mga ekso. Sus, Ginoo ko. Sige, drama. Parehara niya po na pag-handle sa programa. Ultimo, away sa manag-uyab, sa managtiayon, pakialaman mga igala sa ilahang tanaw. Uy, nindot kayo nga content sa kong programa. Ako ning isulod ni, kay nindot ni nga content ni. Magkatawa ang mga tao maminaw, ani. Kanito, mundo ni sa mga listener na ko. Ako ning ang mga tao nga niya to kay magpatabang mga bay. Blind kayo nga giimo na siyang content sa programa. Gi-sponsora na dahil mga igala o mga kumpanya, mga produkto. Ang ilahang hilak-hilak o katawa-katawa dito sa programa ng Tulfo. Mablain. Dapat natin balaod anak mga bay. Nga dapat fully informed ang mga involved din na sa kining program. Dapat matagaan silang talent fee. Tagaag talent fee dyan. Dapat tagaag talent fee. Nga naman, nakakwarta gud ang Tulfo sa ilahan ditong sumbong. Nayaghan ko ng ilang sponsor mga igala. Kaya kung siya lang din magyayaw-yaw, wala ilaing tao nga ilang isalang din na, himuo may galag sumsuman na ng programa na, wala man na. Kinahanglan na ay third person nga ilang dalos programa, himuo katawanan, pailakilakon, style. Style lang na mga igala. Himuo kag-content sa program. Pero pastoryaon mo, usa may problema nimo kay Digong. Si Digong na imong national pride sa mga Pilipino. Di ba? Na imong national pride sa mga Pilipino si Digong. Sa kadako o kadaghan sa mga project nga na ni Digong, moingon ka si Digong may ayo nga presidente. Kamo mo way ayo. Kay kung asa ang kwarta, tuwa mo. Pag makabinta, lumsa na ninyo ng inyuhang mga igala. Waman kay sakay magala primero, karon kay nag-number 1 sa kining pagka-senador, kay grabe magala gihimo sa kanang social media o sa panagipangimo nila. Dato siya nasikat na siya, mudaw na siya sa pagka-presidente, sus Ginoo ko. Wapoy, isuon si Rinto po, bindalo po nako. Bindalo. Classmate ni Rimulya mga higala. Ay nako. May pa niya kong amigo si Aga Tolop Bolabos. Good morning. Shout out sa iyang wife si Jacqueline nga kanunay nagapaminaw sa programang Isyos Masa. Salamat kaayo. Roger Atis John. Kana si Rapi Tolbo ang bugiro kinang dako. Ugay na siya kadisiplina sa iyang anak. Di ba? Si Joriel Malasico, magkolektor na lang po daw siya. Ano magkolektor man ka, gusto po dahil kamubirada po dahil siguro anang mga asawa na gibilis mana. Oy. Watching, biyahe sa Kapatagan, Davao del Sur. Dong Irnanot, may buntag din ha, kanunay yung nagapaminaw. Sa Isyos Masa, Handos Kopi, mag-stock permit para dili mangita og kolektor nga to ang asawa. Diskarte na nimo din na unsao na nimong di mo sugot ng imong asawa ng mga kolektor kay kana ra mga kolektor na apo na daladala, dili lang listahan ang daladala na. Dili lang notebook o kanang ballpen ang dalana, na apo daw na dalang lumay. Na apo daw na dalang lumay. Pero ang pinakakuyaw ng lumay, kabalo mo sa? Ang pinakakuyaw ng lumay mga igala kwarta. Masugot sa imo halang ninyo na mga kaigsunan. Kung saan naman yung bayanan ni? Kung saan maglumay anang kolektora na nga, masugot man siya, anang minyo naman siya, napay naong anang kolektora, sus Ginoo ko. Lami kayo, musmusag liha. Itong na lang sigig motor-motor, kig pangulikta ng utang sila ha. Ngayon, masugot man na siya na may lumay. Ang lumay mga higala, cash! Lumay cash. Di ba? Victor Radasa Sinya. Asa naman karon na barbecue in town, toy? Oo, balik na toy. Di lang kasi gawas gusto rin God. Tuloy na sumbungan. Kuha kag pwisto din ha. Nga ibaligyag barato. Para ka naman sa bungiro, manggawas na. Di agya po mukaon sa imo ang barbecuehan.
makakapasudlo din na wala naman ka magkakontrata. Diya ka sa atbang. Ana ra na pagdakop sa mga customer. So, kani mga igalang plano aning Soto nga mag-president o niya mo slide kay kusog na siya magpa-vice president para sureball nga mudaog kapa na ni. Halata na kayo. No? Di ba, Roel Senior Diaz? Good morning din na, sir. Naglanog-lanog ang inyong programa dahil sa Lumikad Compound, Maa, Davao City. Salamat tayo. Bulabog na kayo ng plano ni Tulpo eh. Karon sa ilang tanaw mga igala nga naalagin sila sa babaw, pwede na sa musukol bisag kinsa. No na nga, dako na kay buot, magyaw-yaw, bisag kinsa na lang pang tirahon ng ilahang mahimong sa gabal sa ilahang plano nga gunita ng Malacanang. Ambisyoso lang dako. Usama to sa Wanda Tulpo to ulang itanggal sa turismo mga igalang digong. Kung sa may atraso ato, di ba corruption? Kunya kisa may, pisangin lang naman to, si Digong. O sa may hilabot ni Digong, ditudluan si Wanda Tiyo imong igsoon, nga manghilabot ana din ng pundos gobyerno, maghimo og project nga perting mahalan niya, gamay rin ang gasto. Pastilan. Si Digong ang dahilan na to. Siguro kay gi-appoint ni Digong. Pero posible kayo eh. No nga, tuduan Digong, nani na Wanda. Paghimo project nga kanang mahal kaayo, niya gasto ilang gamay. Ibulsang uban. Ana ba? Di ba si Wanda Tiyo sa panatan mo na may galang tourism officer? Gitanggal. Gibutang sa laing department kay siyempre, amigo mga Tulpo, gipalaylo. Butang murag laing department, something like that, or sa bato basta nawala siya sa tourism. Kunya, dako kay kagbuot na ingon nga kaning corruption karon, sige ko nagpasiug gani. Baoni ni grabe ni rong corruption ato sa administrasyon ni Bongbong kay ang nagkuan gyud ani ang engineer aning corruption si Digong gyud pagkahilas now ning Rapi Tulpo. Ino na nagpainaw sa birthday 4 million ang gasto dito sa Tati, dito sa Las Vegas, di ba da? Asa mo to gikan to kwarta ato be asa to gikan kwarta ato base nagsumpay pa to ng flood control. Ay, nako. Rapi Tulpo. Kaning mga Tulpo, diharagin mo kutob. Kay nabasa na mo sa mga Pilipino anang inyong style. Magpahiro-hiro anang mga isyo, magpasikat, tahuman, at tupirmi anang naaspusto, kay naikwarta, pag makabinta, birada. Ayan ang style mga higala. Well, kanang mga Tulpo. Dili gyud na mga higala masaligan. Wala na. Di na masaligan mga bay. As public official. Di kay masaligan sa asawa gani kay na ay kulo kadidang may gala pila toy ginahatag. 300,000. Ang talent eh. Masaligan sa asawa. Ay, nako. Tawad, balik na. Malaman pipila ka mga pahin. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag.
Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala din sa Panagkuyog sa 90.7 Love Radio. Isyu sa Masa. Uban sa gihapon yung alagad. Bata-bata June Bersamin. May buntag niya, Ma'am Christine Ampolokyo. Asa magkaroon lapitan na ka-station, ma'am. Minaw na sad mi diri sa may Baka Huwa, Kabantian. Diyas Kabantian. Ma'am Susan Gadiani, good morning din na, ma'am. No? Mga ka-ISM po daw, daghan kay naminaw diri sa Lubugan. Uy, may buntag din na ninyo, mga taga-Lubugan. Mga Paklar, Chavez, si Alan Cuarto din ha. Si Danny Hinlo o kang iyang family, good morning. Iba Tutor Tongson, good morning din na. Mary Faye Dipolpol, mayo nga buntag. No? Suya lang na sila. Sagdi lang na sa mamay. Bahala sila diya. Ako ani, mind your own business na lang. Nga naman, naday kay negosyo dyan. Wala gani. Wala man. Ang ako ang negosyo maritis mo na nga, mind your own maritis na lang. Oy, Jojo Andrina, good morning din na. Di na G-Shock. Smart. No, smart. Kuan, kanang smartwatch. Ang tawag ana, DJ Sweetheart. No? Smartwatch. Wala ron ka ng mga kolektor. Sinidaldala ng smartwatch. Kay mo na ilang pang-inganyo anang mga nakautang sa ila, aron musugot sa ila mga higala. Unya, ang ilang mga smartwatch, piki, pagyud na. Piki ba? Kanang inchik-inchik ba? Unya, ang mga misis nga, dali ra po kay ilaron, mainganyo dayon. Kung sa magay, mahatag anang imuhang bana. Bana ni mo to as probinsya permi. Tik-atik na ang trabaho, konstruksyon na dito, pamilya na uyab dito. May man kayo na mo hilog na huna ng mga playboy nga mga kolektor. Di ta ng kolektor ha. Kaya lang mga playboy nga mga kolektor. May kayo na mo hilog o huna-hunaan ng mga asawa nga gina-biya-biyas bana mga igala. Lain dito ang imuhang bana dito. Bayos ta, tagaan ta ka G-Shock. At tagaan ta ka o ka ng smartwatch. Napay pariban, napay load. Tingala ba na? Gamay naman tong kwarta kung gibilin siya mo. Bila naman tong kwarta, kaya gipalitan ko ng daagbugas o sudan ang ako ang pamilya. Ngayon, sige maniga YouTube, online man pirme ni akong asawa, naloda naman di ay mga higalas kolektor. Pastilan. Paikpas Panyawan. Jason Lumantas, Jawa, may buntag, watching live from Jensen. Anthony Bailoses, may buntag po din ay si Kagawa din ni Pibinito. Abot slopon signal ninyo, naminaw may gahapon, samtang gabiyahe. Kusog lagi kayo mong signal. Nya, nakaninit ang mong signal, why kanas-kanas. Bisag, ang among technician, ang relasyon sa among technician, nagkanas-kanas, pero among signal, nga ilang ginamintain, why kanas-kanas. Why kanas-kanas. Isa mo ng technician ninyo diyan nga, kuan, na kanas-kanas nga relasyon. Sila tanan, nga na yung mga kanas-kanas nga mga relasyon. Pero kaniad to, karon wala na kanas-kanas, mura na pong signal na mo. Sinaw pas kang manoy. Jesnel Salaom,
Mayong buntag bina, Gisnel sa laom. Alas 8:15 na, mga higala. Tanawan ni mga panuwakdag ko. Nagsige ron sila mga higala o pangita. Kinsa daw sponsor ni Tatay Digong nga 150 million man daw ang ginabayaran ani ngadto kang attorney Nicholas Kaufman, abogado ni Tatay Digong. Asa daw gikag kwarta mga higala ang mga Duterte? Mao na giingon mga higala ni attorney Cristina Kunti, ang abogado, nagpailang abogada mga higala sa mga AJK, extrajudicial killing victim ko no, dito sa The Hague, Netherlands. Attorney Kunti lang yun ang imuhang naibawaan, attorney. Munang wa kakabalo, asa gikan ng tag 150 milyones nga ginabayad sa abogado ni Tatay Digong. Ingon pa siya, kadabulan siya. Tungod kay si Tatay Digong, usa ka may leader, daghang amigo, wa kakabalo. Basig na ay mga negosyante, basig na ay mga pangulo sa bangasod. Di ba? Nga nagatabang sa iya sa hilong lang. Mao na mga igalay benepisyo pagdaghantag amigo ug maayot ang tao. Di ba? Pati ikaw karon naglibog na kagasagi ka na mga Duterte ng 150 million nga ginabayad nga to kang Tony Kaufman. Oh. Si Tatay Digong niingon gani nga undangan na ng abogado, undangan na. Di ayun na lang paningkamot nga makagawas pa ko sa dahig, dili na lang ko. Antod ko mamatay. Gasto pa kayo na. Ayan na. Ano rin sa Tatay Digong? Oh. Pero si Attorney Cristina Kunti, sigig, kinahanglan yun daw nga maimbestigahan. Imbestigahan na po yung confidential fund ni Inday Sara, kaya basig ba ko nagigamit ito gasto sa expenses ni Tatay Digong to sa Dahig, Netherlands, kaya dili man daw mo qualify may gala sa International Criminal Court Assistance Program si Pangulong Digong. Oh, kaya di man mo makusahan si Inday Sara. Kaya katong ilang 125 million na alay statement ang kuha nga wala. Wala to. Walay gikawat ang Vice President. Sukwahi sa mga akusasyon na itong ilaha may galang katong committee hearing atong upat ka committee ba mga igala sa kining House of Congress, House of Representatives. Ilan ko, wala. Walay nakit-an nga ebidensya o ingno nakit-an sa mga dokumento, nakit-an diya mga igala sa kining record nga naay gikawat si Inday. Subot pa sabot, butang-butang lang gyud ito. Aron lang dauton si Inday Sara mga higala. Naon pagkahanggaw ni matawanan ni. Aron lang ma-institute ang impeachment complaint batok sa Vice Presidente. Mao gyud ay plano atong mga panuhakdag ko. So karon, tungod kay nabulabog na ni sa Filipino community, nisutoy ang popularity o trust rating ni Inday Sara. Usaon pa na ron ninyo pagpugong? Usaon pa na ron pagpugong sa mga critics? Oh. Kanay natabo karon kang Inday Sara, mura po niya natabo dari sa issues masa. Kung sulod sa 6 ka bulan, dili ni mapugngan sa mga competitors. Musutoy guning ato ang mga higalang ratings diri aning ato ang oras. Mo po naging Sara. Kung di na mapugan hantod sa last quarter sa 2026, di na nila matanggal si Sara. Wala na. No? Pugngan pa mga higalay bagyo ni. Mapresidente si Inday Sara diya. Nausaon na lang naroon ang mga kurukong huli na mga igala. Pitok-pitok na lang mataro na. Magpitok-pitok na lang matago sila himon. Madugay na, wala laing may galang, may skrimentar na, basing ngita na nagpisik, hikot na siliog. At ngita na dito, puno as kamatis. Maghikog na ng mga panuwakdag ko. Taw-taw lang Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Isyu sa masa din. Love Radio. Balik na mga bay, dili sa tuwa panagkuyog. Nagruman sa programa nga Isyu sa Masa. 90.7 Love Radio. Yun na pa, kabalo mo, isip ginikanan, daghan kayo pag mga pangandoy alang sa atong mga anak. Kaya nga makahuman sa ilahang pagtuon o gamangkon ang nindot nga kaugmaon. Apan real talk, aduna gyud mga moments nga makahuna-huna ta. Kung adunay may tabo sa atua, usaon na lang ang ilahang kaugmaon. That's why having a solid plan B matters. Sa life insurance plan sa Video Life, aduna ka na solid plan B na makahatag og peace of mind aron nga bisan pa man ang ihatag nga pagsulay sa kinabuhi, adunay kasiguraduhan ang future sa atong mga anak. So yun lang ang pag-apply. Just visit BDO branch near you and talk to BDO Life Financial Advisor who understand your goal as a parent. Or visit BDO Life website at www.bdo.com.ph/video-life/get-a-quote to get personalized quotes on life insurance plans. Kay pag-abot sa atong mga anak, securing their future is one of the best gift we can give. Tuloy ang plano sa Plan B. From BDO Life, talk to BDO Life Financial Advisor today. Tinuod yun na. Primordial consideration na to ang atong mga anak. Labi na sa mga ginikanan, mga igala nga medyo idaran na niya, bata pa kaayo ang mga anak. Gahuna-huna ta masahe, mas di na ta makaabot ani. Makahuman sila, di na ta makapahuman ani. Oh, may na lang kay naa ni mga higalang programa nga gi-offer sa kining BDO, matagaan o kasiguraduhan mga kaigsuunan ang kaugmaon sa mga bata. Alright, balik! Ningon mga igala si Senador Alan Peter Cayetano, ayaw na mo sige din nagyaw-yaw against Vice President. Ayaw na mo sige pay-file anang impeachment complaint. No? Kaya wala may ingunan ko, walay gikawat ang Vice President. Walay sala ang Vice President. Inyo lang ginahimo-himuan og sala aron matanggal sa iyang pwesto. Pero ang Ginoo ug ang mga maestrado nakabawa ng tanan. Ha? Nga kanang inyong mga pasangil batok sa Vice Presidente, wala na klaro. Wala na ingon si Alan Peter Cayetano, hulata ang 2028. No? Hulata. Kung ang gabi ano mo, dagan. Tanaw na to o kinsay padag-on sa mga Pilipino. Which is tama. Ha? Pero sige pa man mo pala ng impeachment complaint hapit ng eleksyon. O mapili na si Inday Sara, di wala na siya sa pagka-vice president. Wala pag siya na presidente. Di pa mo na? Ha? Two birds in one stone? Oh. Damon nga sige ninyong atake ang vice-presidente nga di man gihapon madutlan kay di man tinuod mga igala, damor lang siya nga masikat. Kabalo mo ang batasan sa mga Pilipino dihadista. Dili lang din na sa sabungan dihadista mga igala. Bisag sa politika dihadista. Kinsa tong nakitaan sa mga Pilipino nga gidaog-daog nga silang tan-away sala mga igala. Ginabutang-butangan og sala dito ma-fall in love ang mga butante. Oh? Daghan kay kong experience ano eh. Kaya mga maldito wala gi heart, walay feelings ang mga butante ano. Kaya ang mga Pilipino by nature mga higala dihadista. Kasi itong ginabutang-butangan o sala, ginadaog-daog, ginapasanginlan, dito mga higala ma-fall in love ang mga butante. Wala yung tabo karon kang Inday Sara? Ha? Himo ang sala, wala yung traso sinday. Ha? Kuha na. Pwede na influensyahan may galas Malacanang o Tambaluslos. Pero pausa nila may influensyahan nga ang kuha. Igor ang mga istorya sa tinod. Nga 125 million wala. Tanan. Na ay mga dokumento. Na ay resibo. Oh. Di ba? Kaya
Pero sige, gyapog balikon, lahi na po. Amot, unsa na po ng ilaha mga igalang ipasangil kang Inday. The more lang nga mamahimong popular si Inday Sara din. Tama lang yung galing kay Tano. Tama lang ninyo 2020. Gagasto-gasto lang mo na. Sige, kung imbis mo, murang inyo ba ng kwarta-kwarta sa mga Pilipino? Ha? Gagasto-gasto lang mo na. May lang inyong gigasto karon ganyan inyo kwarta sa mga Pilipino. Sige, file og impeachment agi sa Vice Presidente. Hindi magyapon na madutlan. Hindi man na tinuod. Di ba? And of course, with the new ruling na gala sa Supreme Court, pertinalisor. Kung wala makapasar ng impeachment kaniadto, nga sayon pa mga igala, wala pa'y clear a ruling ang Supreme Court pag abot ana mga gray areas anang paghimo panday anang impeachment complaint. With more reason karon nagiklaro na sa Supreme Court pertinang lisura mga higala institute ang impeachment complaint, especially kung ang mga rason mga higala puro lang kabuang, puro lang pasangil, may klaro. O sa ingon ni Justice Amy Javier, no? Dili lang ni mahitungod. Si Justice Javier. Dili lang ang impeachment, dili lang mahitungod anang isyu sa substantial o sufficient inform. Isyu pod ni kung giunsa paggamit ang balaod sa impeachment mga bay. Na dunay fairness, duna kuno pod mga higalay tama nga pagsunod aning ato ang batakang balaod. Sige, Justice Amy Javier mga kaigsuunan. Sumot pasabot, ang ilang ginatutukan mangulang sa impeachment mga higala is dapat sufficient, inform, substantial mga higala ang grounds. Yung dili lang na maoy. Giunsa ninyo paggamit ang balaod sa impeachment. Because you are in the government. The government must first to follow the law. If the impeachment laws not faithfully complied with, especially the requirements mga higala, wala na. Technical na, it becomes unconstitutional. Maunay ginapasabot mga higala sa usa sa mga nagbasura aning impeachment against ni Inday Sara. Nga dili na pwede sinampang kungo nimo, ingo lang dahil nimo nga substantial, sufficient inform. Show to us why it is substantial, why it is sufficient inform. Ang sufficient info, wala problema. Propurma naman na. Di ba? Ay mga witnesses, mapile on time, wala na problema. But ang issue din is ang substantial mga higala. Tinuod ba yun ng pasangil? Substantial. Mas substantiate ba yun na sa mga ebidensya mga higala? Pubutang-butang na. Di ba? So mo may bugat kayo, pareha ilang gimoron kang Pangulong Bongbong Marcos. Ilang gingon dito sa committee mga higala, substantial, kining kumplito daw. Inform. Substantial inform, unsay term ana nila, kanang substantial o basta kumplito kuno dito may higala sa Justice Committee. Pero inigabot ana dito mga higala, iniglapag ana sa Wanes Kongreso, ilan na po nang ideklara dito nga ang form lang mo'y okay, pero dili nila mas substantiate and therefore ilang i-dismiss ng impeachment ni Bongbong Marcos. Kaya ang purpose na yun, why laing impeachment nga ma-file, gawas anang ilang impeachment nga defective. Awar go pagkakurukungho ng tawahanan ni. Unya gatuo ka mga Pilipino wa makabaluan ang ilahan trabaho. Ilang ingnon nga okay kayo ang impeachment. Pag abot na dito, kay aprobahan na para masaka mga higala paingon dito sa Senate Tribunal, ma-impeach ng Presidente, ilan na pong ingnon nga, ay, ang form lang di ay ang okay. Pero di ay substantial ang grounds. Therefore, dismiss. Wa na'y kaso si Presidente. Di na makapile tungod sa 1-year ban mga bay. Mao na ang ilahang diskarte. Isa inyo hang gihimo buang anak. Di man si Inday Sara alon.
ang mga Pilipino. Kauman, gipagasto pa ninyo ang Pilipino, anang inyo, halin ng gihimo din ng kurom-kurom, mga panuha kong dagko. Oh? Pero tama na, si Senador Alan Peter Cayetano, ayaw na, impeachment. Tanaw na lang na to. Kinsa mo ibutang sa taong bayan din has Malacanang karong 2028. Kaya ka na, tinuod yun na. O di lubogo ni George Garcia na po mga ikalang resulta. Di na po lubogo ni George Garcia. Kinahanglan na po na ba daw si George Garcia mga igalag milyon-milyon deposito to sa Hong Kong. Pastil lang ako. Now galing George Garcia, wapay krimen, suspect na. Mars Mara, good morning. Ang gusto anang lip test mabalaan kung kinsa si Mary Grace Piatos. Basin lip test po na ba na spy ni BP Sara walay pako alam anang 125 na confidential fund sa BP. Kanang Mary Grace Piatos, tinuod na nga non-existent na siya. Pero naay tao nga mao mga higalay nag-stand in behalf anak niya. Di man guna nimo pwede nganlan ng mga involved ana mga intelligence operation. Sama lang imo nga gisugba ng imong asset din na. Di ba? Una mga alias na sila. Mga alias man gani si Joseph Ejercito Estrada gani. Irap Estrada alias man gani. Oh. Di ba? Siya pa lang ubang na yung mga alias din na. Basa na kayo ng impeachment ni BBM sa Justice Committee, sufficient informed. Pag-abot sa deliberation, insufficient na. Oh, in substance. Wala. Sufficient, informed, and in substance. Sa Justice Committee pa. Pag-abot na dito, kay butuhan na sa Kongreso, mga igalas kinatibukan, sufficient, informed, insufficient in substance, dismiss. O, di na makapahil mga igala, kay 1 year ban mo sit-in naman. Kasi inyong giimo na gilukuan na. Inyong giilad ang mga Pilipino, mga paluwaka. Giilad ang mga Pilipino, mga igala. Oh. Karon, atong balikan. Kaning 150 million kuno kada bulan ginabayad ngadto kang Attorney Kaufman. Sige pangutana si Attorney Conti, Cristina Conti, asa gidaw ni gikan. Di ba naman pasingin lang sinay o naman mga pilaton sila ng kwarta na. Oh, ngayon na, kwarta na sa budget na ninday mo gigasto din na sa kasong digong. Daw ko tinuod na, wata ninyo nakasuhis dito para waay. Wa na mo din na ukoy-ukoy yung asa na, gikan ng kwartahan na. Pastilan ka simple rana. Oh? Siligong, bisag kung saon, daghanag mga amigo ng mga pangulo sa bang nasod. Kaya na siya mangayo dito ug tabang. Because he is a good president. Bisag din hilang sa Pilipinas, mga igala, na ay mga negosyante hilom nga nagasuportaan na niya. No? Tungod mga higala kay maayo na siya nga presidente. Nag-boom mga to ang economy despite sa pandemic mga galang 2 ka tuig sa iyang administrasyon. Naa siya daghan kay mga infrastructure project nga nahimo despite nga nahurot-hurot ang pundo mga igala tungod sa pandemic, daghang nga matay, daghang nga hospital. We are prevented to travel. We are restricted. Nga moadto nga to sa ubang lugar kay magnegosyo. Pero despite ato mga igalang pandemic, napadagan o tarong ni Tatay Digong ang ato ang nasod. Unya, kani mga higala si Tulpo nga kurukong hong dako. Maingon nga, way ayo ang administrasyong Duterte ka mao'y hinungdan ani karong korupsyon o uban pang kalisdanan kuno sa mga Pilipino, mga higala nga gihambi ning panahon. Ay, nako, Tulpo. May pag magbitik ka simuhang kaugalingong utot din May pag magbitik ka simuhang kaugalingong utot. Dennis Sarte, good morning. Og si Dijin
Virgin. Permi na minaw. Buto nag-address po para mag-rita ng inyong hadin ng mga silingan. Basig na amoy silingan din ha nga nakabalo sa ako ang kasing-kasing. Nakabalot sa kasing-kasing. Di ba Jor-El Tata Balasiko? Mag-report na itong apil. Kanang syuto sa to ang kasing-kasing. Agaray. Unsa ko kolektor? Kaya daghan kay babae nga swito kayos kasing-kasing niya. Ay, dako. Ang mga taxi driver, di gyapon palupig, sila gidaw gyapon ang sweet lover. Bisan pag unsa na kakuyaw ng mga kolektor pag abot sa mga chika babe. Di daw sila magpalupig daw. Kay ang ilaha mga higalang identity nga dagko og tiyan gagmay glubot, di daw na mawala nila nga mga taxi driver. Mamo gani may tabo ang mga taxi driver kay dugay lingkod, magsigig duot sa lingkuranan, gagmay ang lubot niya. Kaon dayon, busgon og ayo silang mga uyab nga mga serbidora din sa mga karinderya, sabaw pa imo daghang kay bitsin nga dagko pod lantian. Di pa maigala matunaw-tunawan, lingkod naman pod kay apas boundary. Mao man mga taxi driver. Kita kag taxi driver mga igala nga kanang gamay tiyan, nga ekstrador ka no. Pag kita kag taxi driver kada ko kay tiyan. Permanente ka nga unit no. Kapa na kayo. Kapa na kayo sa postura pa lang. May bawaan na nimo ang taxi driver kung ekstrador lang o dili. Kaya basta dakong tiyan gamay glibot, permanente na siya sa unit. Pero kung ekstrador wala na, gamay tiyan. Basta ekstrador gamay tiyan. Ay nako. Good morning, John. Correct, John. Ako, Duterte from Kalinan. Correct, John. Ako, Duterte ko from Kalinan. Ay, salamat kayo. Hoy, mga taga Kalinan. Daghan po na mo diya, Naungo aning issues masa. Ungo may tawag na ko ang mga listener nga kada buntag. Si paminaw sa kuha. Akong tawag ana, ungo. Ungo sa issues masa. Kasagarang mga ungo sa issues sa masa. Ungo po na mga higala sa gugma. Ungo sa gugma. Gugma na po silang Paris. Ambot ni si Juvenal Burgos kung unsa pang gugma na kaungo ani. Magditohon na ba po kayo ni pag-abot nga na sa mga babae. Day Orminita, good morning. John Bersamin, watching from Arcala, Chile. Farm, from Talomo River. Uy, good morning ninyo din na. Unsa na inyo ang farm din na? Chili Farm? Chili Farm, halang kayo na. Na inyo ang farm, mura po na kanang kwan kay Chili halang, mura po na og kanang pagbati sa mga walay Valentino o Valentina karong kapit sa 14 halang. Halang kayo. Ano sila? Okay naman daw ng way Paris daw kay way kabiling ka na, waday magbuot-buot, waday magdiktar sa ilaha, waday angayang nga tagu-taguan, kay sila na silang kinabuhi, okay daw kayo. Amot lang ka karumpit sa 14 kung okay pa magyapon na, ha? Taon-taon, balik na malaman pipila ka mga Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet?
Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na may kala din sa ito pala kuyog sa 90.7 Love Radio. Samtang 41 minutos na. Uman ang alas 8 buntag. Again, Mary Faye Dipolpol. Mayong buntag din ha. No? Good morning, shout out mi diri sa mga silingan nga ngapi samtang naminaw sa imuha. Salamat kayo, ma'am. Asa man dapit imong area, ma'am? Para mag-greet po nato na inyong area din na. Tinuod yun na sa June basta regular driver sa taxi, dagko nagtiyan. Timbaya ko tanan sa mga kaubanan nako nga mga taxi driver nga naning kamot karong adlaw. Bitaw ay. Luoy po na sila, labi na ka ng grabe ka traffic, dili ka kuan, di dayon ka lusot-lusot. Mas ganansiyado man ang taxi driver mga igala kanang duol lang kay ini-plug down na 50 dayon. Man naog sa unahan, kita na po pasero 50 na po dayon kaysa kanang mobiyahe og layo. Galansado sila ana. Galahan sila ana. Pero traffic kayo, ayan, pait po. Di ba? Sige lang, ipasabot lang na sa inyo ang mga uyab o sa inyo mga ugangang hilaw. Ngayon na inyong nasinati ang problema, traffic kayo. Hindi makarimit o sakto. Siyempre nahon man ang boundary. Ang mga taxi driver, daghan nag-boundary. Boundary sa taxi o boundary sa ilahang mga uyab, mga igala. Di ba? Mo-impose mo po boundary ng ilang mga uyab. Una ka mo grahe ha, agi ka diri ha, taga-iko og pangkuan, pang-reband. Pang-load. Hindi ko matagal ang pang-load, hindi ko mo text nimo ba? So pag-text na ko, nga wala man ko pang-load. Luoy yung tao ng mga taxi driver. Onya, inig uli, ang asawa dito nga nagpaabot, dalaan lang siyang sobra nga paniod to nga dinuguan. Lami kayo na, lab. Kanang dinuguan. Ako gunang dito nga kay pagkaon ako kaganiha dito sa karinderya wa ikaw gyud akong gihuna-huna. Blind po kang asawa. Sobra na dito sa hinukad siyang uyab dito sa Servidora may galas karinderya. Stilan, Two birds in one stone. Two birds in one stone. Uban ng utana. Usap di ka dyan? Taxi driver po ka dyan. Sweeto magkakaning among trabaho. Wa ko maswito na yung trabaho. Naswito lang ko anang inyong bisyo. Bitaway. Amigo na kantag mga amigo, mga taxi driver. Mga sweet lover gina sila. Mga buutan. Si Kuan. Wilbert Senior Pal. Taxi driver po din siya. Tinuod yun daw nga to ang ginahiskot-hisgutan diri mga higala. Uy! Sa laing bahay na miligo ron ang regime mga higala ni Xi Jinping sa China. Human nga iyaha, may galang gikastigo to mga senior opisyal sa iyahang kasundaluan. Kaya nigawas sa report, na mo na ito tigatawag info sa US may galang iyang pinaka-top kining Army General. Unya, nagabaligya po na sa US may gala o mga nuclear. Amot na kung saan ni katinuod. Mong iyang gi-wipe out. Pero sa laing version, nagkanayon na gi-wipe out ni kuantong mga general ni Xi Jinping kay treatment to sa iyahang liderato din ha sa China. So karon kay kato mga general na ato dagagay sympathizer nga mga sundalo sa China, mula yung gawin karon delikado ang China og magkudita. Tanggal si Jinping niya. No, wapay siguro bitayon siya ikaw man. Unya ang mga tao pod kuno, desidido na mga igala nga mag-launch kuno og civil war. Naku po. Daot ekonomiya ni China.
Mauli kahagbaan sa China mga higala kung ingon aning may tabo. Eh siyempre kinsa pa may mangumpra dito magira magsamok. Gawas nga way production mga higala ang ilahang mga kumpanya dito. Kumpanya sa bakho, kumpanya sa dump truck, kumpanya sa dagon, kumpanya sa ganang mga putas dito, uban pa. Kisa pa man dito magtrabaho kung magsibiluwar. Kisa pa man dito magtrabaho may gala kung naikodita. Kisa pa may barko magdunggo dito. So bisa kita sa Pilipinas, mga igala, mapiktuhan tayo eh. Di ba? Daghan ba kay ta mga kumprada dito sa China? No? Ginagamit na ito, ginakonsumo dito sa Pilipinas, mga bay. Nya karon magira ng China. Patay kang bata ka. Mao na ang China mga igala. Dili gyud makaurong-urong sa ilang plano nga i-take over ng Taiwan. Kay naa ay mga generals, pinakataas nga generals do kabuok. Asset na diya mga igala sa US. No? So bilang usahog man do si Jinping nga ilugo ng Taiwan. Ay mga sundalo, ang pinakahit sa mga sundalo, di ka-asset man sa US, dili mga igala gyapon may tabo. So namiligro si Xi Jinping, ang iyaha mga igalang liderato. No? Unsa na nga Chile, sir? Amot, wako kabalo kung sana nga Chile. Namiligro ng iyaha mga igalang liderato. No? Samtang sa laing bahin, kaning ni pa-virus na grabe ron mga igalang may tabo o nataptan nga matay dito sa India. Kani lagi mga Indian po lagi, nagkama mga Indian na sa Pilipinas, labi na sa Davao, ng eskwela, dari medical mga igala, pero grabe gud po ni sila. Ugawan po kayo. Partigid ko ugawan. Awa lang ng food preparation, tanaw mo video. Unsa ka ugawan ng mga Indiano mga igala. Di man tanan, pero Murag culture din siguro ito yung mga na-educate mga igala siguro nga delikado gina sa panglawas ng kaugaw. Murag ito mga igala na arang-arang pero ang kasagaran yun patigid kaugawan. Muna ang Nipah virus. Daghang na biktima sila dito. May man yung mga igala ang gitawag na ito og virus gikan sa kabog. Kanang prutas nga nakanaan sa kabog o niya imuhang gitiwas patay ka niya. Mura po na mga igalaw pagkaon nga nakanaan na sila ga imong nakaon na virus po. Di ba? Pero kaningi daw kay matod pa mga igalaw sa mga medical expert sobra pa ni COVID. Sa COVID, daghan paspas ang transmission pero daghan survivor. Pero ang wala ka survive katong may mga sakit daan. May sakit kasing-kasing, kidney, guman. Diabetic. Motoy una may galang tigbox COVID. Pero sa Nipah virus, bisag wa kay sakit, bisag wa kay maintenance. Doon yung ka sa kamatayon. Kaya parting isuga mga igala, dili kay sa highly transmissible na virus. Pero parting isuga niya, makapatay gad, bisag healthy kay ka, basta masuglan ka ng Nipah virus. Porsinto gad kayo nga matigbak ka. Kuyaw na yung Nipah virus mga igalaw. Pero totoo, no? Ato ni mga igalang hisgutan kay na ako no yung mga bana, mga higala nga na posibleng na Nipah virus. Uy, bantay-bantay mo di mga asawa, ha? Na mga higala kuan, na ako no yung Nipah virus, mga bana ko no. Unsay timailhan nga ang bana ninyo na ay Nipah virus. Ayan. Karon taon-taon. Ato ani mga higala ni isgutan, nindot isgutan, no? Patis ka mo mga asawa, ma-aware mo nga kanang inyong bana na anay Nipah virus, delikado ng Nipah virus. To sa India, nga matay na. Pero kanang Nipah virus ko ni mga igalas, mga bana, kasagarang mamatay ani ang relasyon. Mamatay ang relasyon, nako po. Naanapod ta karon June, na ay 7 stag, 5.5 million. Sa Hagunoy, diligikan sa Malita. Mas bungiro. Ugma, si elimination na po din na Sendosas Cup mga igalas Matina. Gahapon, 177 fights. Ngilingig ka na mga nangapila na, mga farm, mga di basta-basta. Kaya ang budaog ana, may mga national endorser mga higala. Tibuok tuig, na ay allowance nga budaog pila to. Medya milyon kada bulan, yawa ng wanan. Medya milyon. Wala kay gastos yung farm. Pwede pa ka magnegosyo kids. Di ba? Alright.
50 minutos na human ang alas 8 buntag. Kani man kung Nipah virus, gikan is kabog. Oh. Pero atong hisgutan, karong taon-taon. Ano na yung mga bana nga naay Nipah virus, wa kabalo ang ilahang asawa. Nga Nipah virus na yun ang gipakita. Sintomas na din na sa Nipah virus na gipakita sa ilahang mga bana. Ha? Karong taon-taon ba gala, standby mo, ato ning balikan. Wala mapipila ka ba nga? Pahinumdum. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. I-memorize yan? Basics! Love Radio. Balik na may galang dito sa Dubalagkuriog sa 90.7 Love Radio. Isyu sa Masa. Pagyapon ang inyo ang gipaminaw. Samtang 53 minutos na nakalabay human ang ika-alas 8 buntag. Ay kalimot ha, sa 4 na ron. Sa bulan sa Pebrero, napulo na lang kaadlaw, Valentine's Day na. Bantay-bantay na inyo ang bana kay Rasid mo to karang Nipah virus, sana. Kaning Nipah virus sa mga bana, mga igala, di ni parihas Nipah virus dito sa India. No? Dito sa India, ang Nipah virus makamatay. Oh, ang Nipah virus diri sa bana, mga igala, labi na mga Pilipino, makabuhay. Makabuhay minus. Makabuhay minus. Dito sa India. Ang diri sa Pilipinas, makabuhay plus. May commercial naman taning trabahoan eh. Silang. Kasi man ang ingon mo dyan nga Nipah virus ng mga bana dyan. Sa may mga timailhan nga ang bana nimo na anay Nipah virus. Ngutana siguro na rong mga asawa din ha. Ang ilhanan na ng bana, paminaw mo ha. Ang ilhanan na ng bana nga na anay Nipah virus mga higala. No? Kanang mag-aso-aso ng ilong. Ha? Mag-aso-aso ng ilong ba? Mamula na ang naon. Ha? Magpanikad na. Ha? Ang mata maglurat na mga higala. Mag-atubang sa asawa. Unya kahuman mamukaw og kadlawon. Mao na mga sintomas ba na Nipah virus? Okay
kaning Nipah virus, ang history, gikan man yung mga higalas kabog, na-transmit, ingon sa hayop, paingon sa tao, paingon sa tao, ngadto sa hayop. Mao ni Nipah virus. Kanang kabog, usa may kinaya ng kabog. Di ba? Tulog og adlaw, mata o gabi. Basta ka na inyo ang bana, magsige gani nagpamukaw anang gabi mga higala na anay Nipah virus kay gusto magkinabog. Gusto magkinabog din. Suingon dayon nga. Day. Mana matubag po siya. Day. Day! Uy, sagod! Wala. Ha? Kuan ba? Mata na ba? Kaya matulog na ta. Mata na kay matulog na ta, day! Kay grabe ng sintomas sa Nipah virus na ko, day. Gaso-aso na kong ilong, day. Puwa na kay kunaon. Ha? Kaya nakainom na day handos. Ay, nako. Maudi ay. Basta bana nga mag-uhit gani gabiing dako paingon sa kadlaw na anay Nipah virus. Ang kambal ana ninyo mga misis, pagbigyi lang. Para di na mo kailap ng iyahang Nipah virus. Lambing na. Mao lagi ingon sa John, lami pa sugod pero katul pagkahuman. Hugas po na usang po na. Usang po na ka. Awa po na kay hugas po na. Sabon. Naaroy ka ng mga feminine wash nga nindot kayo humot kahuman oily dili mag-uga ang imuhang kuan nimo buga nimo. Itong una, itong mga feminine wash daw, itong una, reklamo ang mga asawa. Di ko mahugas, anoy? Ano man na, may pag magtawas na lang ko, barato pa. Ano man, unsa na yung mga feminine wash dahi? Ligo man ako, mga tol ko, kaman, mag-uga man ako, Pero naana ko feminine wash nga, kuan ka nang, taas kayo pH. Taas ang pH. Taas ang pH, feminine wash. Di na mag-uga. Bisag uga na si manang. Basta masabunan ana nga feminine wash. Di gyud mag-uga. Mawala ang kauga. Ay nako. Problema gid ning uga na no. Samantala kung mangupras ta kinahanglan gyud. Init gyud para mauga. Pero kaning butangan eh. Nga mag-uga-uga mo diya. Hoy, wala oras. Iasa ko naapunta ko'y dagang isgutan, no? Apay tulo kay isgutanan mga higalak. Kaning giingong kulon cancer na daw itong presidente. Wala lagi oras mga bayan. Gilang naapa may ugma. Wala ta magbulag-bulag mga bayan. Tuhaan nga pulong pamalanda una karong buntaga. Sa demokrasyang sistema, dapat magpatigbabaw ang balota, inay ang bala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang turong mabon sa samang istasyon, 90.7 Love Radio. Issue sa masa. Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Salamat kaayo, Rafael Bijarin. Good morning, Ginga. Sa may Buddha. Mayong buntag and keep safe always, mga ba. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.